Today, gagawa tayo ng green screen. Hi guys, ako po pala si... Pulbo. Hi guys, ako po pala si Max. Welcome back po tayo. Welcome back po tayo. Hi guys, ako po pala si Max. Welcome back sa isa pang video. Today, gagawa tayo ng green screen using cartolina. Cartolina. Colored paper. Double-sided tape. And gunting. So, nag-search ako sa Google kung magkano ang isang green screen. Tumataginting lang naman na 400 pesos. Pero, wala akong sapat na pera. And, ngayon, nag-iipon pa rin ako para sa school purposes ko. Ito lang siya. May pangalan yan. Ayan o. Uy! Lalagay ko sa time-lapse. Lalagay ko siya sa time-lapse. Kung gaano siya katagal. Ilalagay ko na rin kung paano ko siya lalagay. And, yun. Hope you guys enjoy the clip.
So, tingnan natin ito, video ko to. Yan. Sinubukan ko lang. Putik na buhok to, ang gulo. So yun guys, yan. Nagpalit muna ako ng damit. Nagpalit ako ng damit. Tapos, pinidyo ako yung sarili ko dun. Hanggang doon na lang yung video. Kita-isa na lang tayo sa susunod na video. Bye!